Santing at ang daragang magayon? Ay, gagi pare. Top of the food chain pare. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Ano ang pinakamahirap na New Year's resolution ang natupad mo? Ay, gagi pare, ikaw saksi ka dito. Ano ang yun? matutong magluto. Ay, oo Natatandaan mo nga. last January nung una tayong magkasama na inggit ako sa'yo. Awa. Sabi ko, sige, hindi pa huli ang lahat. Isasama ko to sa New Year's resolution ko. Ay, Gagi pare, grabe. natuto na akong mag-adobo. Ah. Natuto na akong mag-fried chicken. Ay. O na hindi hilaw yung loob na walang dugo At yung saka na loob. may lasa. Na may lasa. Diba? Oo, sinigang. Yun, pinakamahirap yun pero natupad ko and I'm so proud of myself. Oh, Bicol Express, nagawa mo na ba? Kasi syempre may mga nakikinig sa atin ngayon. Well, I can just express my feelings pero hindi ko kaya yung Bicol Express. Ikaw ba, ano yung pinakamahirap na New Year's resolution mo na nagawa mo? Ay, siguro nakapag-ipon ako. Ay, wow. Ayan. Sabi ko na mangungutang ako sa'yo. Nakapag-ipon ako ng sama ng loob, ng galit, Ay, nako. sa buong 2023. Kaya ngayon 2024, ang New Year's resolution ko, pera na lang yung iipunin ko. Ay, pwede. Para hindi masakit sa loob. Tsaka kapag iniipon mo yung sama ng loob sa loob mo, ang baho niyan. Oo, diba? kaya kapag sumabog ka, Boom. amoy utot. Diba? Ganun Tama. yun eh. Legit yan. Pero sure kami mga kabisyo, ang dami nyo mga New Year's resolution ngayon. Ay, naku, totoo yan. Diba? At sana matupad nyo talaga. Or kung hindi naman, di good luck, ipagdasal mo na lang sarili mo. At least nga may resolution ka, Ay, legit diba? yan. Yung iba wala. Mm. Kaya eto, kung wala ka pang New Year's resolution, ibibigay namin sa'yo ang sunod na 2 uri ng New Year's resolution! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot! Muna, ito ang Jowa Ito ang... 2024 na, ganito pa rin tayo. Punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga Jowa 2024. Happy New Year, guys! Uy, Pak! Pasabog ka, Jessa. Pumuputok ka, ha? Oo nga, Jessa, ba't ganyan yung outfitan mo? Paka-revealing naman. Oo nga, buti hindi ka na HR, Jessa. Buti nga, di ka pa giniginaw. Baka magka-pulmonya ka niyan. Oo nga, yung crop top mo, lalim. Tawanan nyo lang ako ng tawanan. Pero ito ang paraan ko para matupad ang New Year's resolution ko this year. Ay, ano naman yun? Ang magkaroon ng Jowa 2024! Dapat lagi akong naka-aura, naka-ayos, at handa para kapag dumating si The One, makita niya akong at my best at sabihin niya, ang sarap mo, Jessa. Yes, the best. Ayala, sino yung lalaki? Bagong empleyado ba yun? Oo, marami talagang bago ngayon. Marami rin kasing umalis. Anyway, Jessa, hindi ka ba pinapatawag ng HR? Nasaan na yun si Jessa? Ay, see you! See you! Magpapakita lang ako kay The One. Sabi sa inyo, darating siya. Bye! Babaeng to talaga. Ay, Ayan. nako. Uy, pero legit din to Oo. For the past few years, ito yung minamanifest ko. Magkaroon ng jowa. Yung totoong magmamahal talaga sa akin and all. Oo. Di wow. Oo, luckily naman ngayong taon, last year hanggang ngayong taon, nandyan naman na siya. Luckily, at least kahit papaano masasabi ko na, ay, ready na ako sa habang buhay. Wow, totoo ba, Konyo Bicolano? Nakikinig sila ganda-wanda sa labas. Hindi ba yun script? Ay, nako. Uy, pero may mga kaibigan talaga ako na New Year's resolution nila to. Yan. Nakakatawa mang isipin, pero syempre kapag medyo nasa edad ka na kasi, kailangan mo na siyang ipasok sa schedule mo na ngayong 2024, mag-uumpisa na akong lumabas-labas, makikipag-date na ako, bababaan ko na yung standards ko. Tsaka yung may kakilala ako, yung RM ko, si Alvin Magana. Isa yan sa mga New Year's resolution niya. Collect and collect, then select. Ay, pa. Diba? Wala namang masama for as long as walang karelasyon yung kinokollect mo, single ka rin, di go. Oo nga. Diba? Collect lang ng collect. Parang sticker sa sa isang coffee shop. Anyway, that's number 1. Muna naman tayo sa last but not least, number 2. Pandua.
mga dua. Ito ang mga Project Loyalty Awardee. Uy, pre, Mar. Oh. Happy New Year, pre. Tara, gimmick tayo mamaya. Gimmick? Oh. Napaka old school mo naman, bro. Bakit? Ano ba dapat? Clubbing. Club- Ganun, clubbing. Dami mo. Di tara, clubbing tayo. Pasa ko, bro. New Year's resolution ko kasi ngayon na magiging loyal na ako kay Jessa. Di na ako mambababae. Wow, talaga ba, bro? Oo, bro. Magpo-propose na ako sa kanya this 2024. Ayoko na maging babaero. Nakakapagod. Wow, I'm so proud of you, bro. Proud of me too, bro. Kaya gayahin mo na ako, bro. Ay, bro. Bro, hindi ba si Jessa yun? Ayun o, hindi ba si Jessa yun? Saan? Ayun o, may kasamang lalaki. Uy, ibang lalaki at may ka-holding hand. Uy, Hindi. naghahalika. Eh, Ayun ano? na. Ay, sila yun Hindi bro. Hindi siya yun, bro. Kamukha niya lang, bro. Anong hindi? Tingnan mo, ang laki nung name tag niyo nakalagay. Jessa Mondragon, Section Bayabas. Name tag niyo. Bro, mukhang gumaganti sa pagiging babaero mo noong 2023. No! Ayan. Project Loyalty Award, yung pinakamagandang New Year's resolution, maging tapat ka na sa jowa, sa karelasyon mo. Kaya nga, hindi naman to mahirap no? Totoo yan. Huwag ka lang lumilingon-lingon kung kani-kanino at Oo. makontento ka lang sa taong nasa harapan mo ngayon. Legit yan. Oh, anyway, Kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at may New Year's resolution kang gustong i-share mo Yun. dito para ma-manifest natin at matupad naman. I-message mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Siana. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. Quick shoutout lang ako sa Why? Love Radio Daet ngayon, sa ALM office at syempre sa The Alva family. Uy, pilot Ay! episode natin ngayon sa Love Radio Daet. Kumapilot, lumilipad na tayo sa Oo. daig ngayon. Mga aswang. Kaya, ay nako, welcome po. Bahay mo. Tindahan. Bakit welcome? Welcome sa 2024 Ay, tama. at naririnig nyo na rin kami. Asya kami, makakasama nyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits. Sa buhay-buhay. Only this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Siana. Your Ragam Broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara. Kape. Tara Kape! Sa 90.7 Love Radio. Feel good ay gagi pare. Oh, wow. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Siana! Metro's #1